May ganito pala sa Bugalon, Pangasinan. Magandang ilog na may malamig na tubig at maasul-asul pa. Hello, mga apo! This is Bailaki, your lola and lolo in Pangasinan. Tara! Samahan niyo naman kaming pumunta sa Bugalon today. Maaga nga kaming gumising at bumiyahe para hindi masyadong mainit. Papunta pa nga lang dito ay ma-relax ka na. Sa view nakita ang bundok at mga puno. Medyo naligaw-ligaw pa nga kami papunta dito. Dito nga kami unang napunta. Akala nga namin ay ito na yun. Pero buti na lang may nakakita sa amin at sinabihan kami may mas maganda pa doon sa bandang dulo. Kaya naman ay dumiretso na kami papunta doon. And we're here, mga apo. Ito na nga yung dulo. Maganda siya, mga apo. Parang may pagkakapareho siya sa Pakalat River. Parehong malinaw at malamig ang tubig. Pero mas mababaw nga dito kaysa sa Pakalat. Kaya naman safe na safe talaga dito maligo. Pero dyan lang kayo dahil may ipapakita pa akong mas maganda mamaya. Nag-decide nga kaming magpahinga muna. Eventually, magtampisaw at dito na rin maligo. Napakaganda nga ng view dito at nakaka-relax ang tunog ng mga agos. And as you can see sa video, kami lang ang nandito. Nasolo nga namin ang place dahil weekdays kami nang pumunta dito. Tinanong namin sa mga napapadaan kung talagang ganito ba na walang naliligo, pero sabi nila ay kaunti lang talaga ang mga tao kapag weekdays. Pero kapag weekends, asahan nyo na sobrang dami daw tao dito. Nung natapos na kaming naligo at kumain, sinabihan ko sila na gusto kong pumunta doon sa nakita ko kanina. Habang papunta nga kasi kami dito, ay may nakita akong something doon sa may gitna. Kaya naman dumiretso kami agad dito sa sinasabi ko. Pagdating nga namin dito ay parang normal lang din na ganun sa pinagliguan namin. But wait, there's more. Di nga ako pumayag na umuwi agad at niyaya ko sila dito sa may talahiban. Paakar ka talaga ba? Pero buti na lang pumayag sila. Dahil tignan nyo naman itong nakita namin. Sobrang ganda, parang wallpaper lang. Grabe, mga apo. Niyaya ko nga silang mag-swimming pero medyo natakot sila sa pressure ng tubig. Wala kasing marunong lumangoy sa amin. Medyo malalim nga din dito sa part na to. Kaya ingat-ingat kayo sa mga natatapakan yung bato. Pero grabe, sobrang worth it talaga yung pagkikipagsapalaran namin. Sapalaran? Nagstay nga muna kami dito sandali at in-enjoy ang napakagandang view. Tinake na nga rin namin ang moment para makapag-picture habang solo pa namin ang lugar. Dahil for sure, pagbalik namin dito ay baka marami ng tao. Hindi na ako magtataka kung gano'n. Dahil worth to visit talaga itong ilog dito. Nakapunta na rin ba kayo dito? Or nakita nyo na rin ba ito? Or narinig na? Sabi nila may falls din daw dito sa Bugalon. Totoo ba yun? I-comment nyo naman yung experience nyo dyan sa ating comment section. Yun lang, sige si Rimbayla po. Follow for more!